Ang lulutuin natin ngayon ay pork hamonado ala kusinerong musikero. So, ito ang ating mga kailangang sangkap. Ang pork pata, bawang, sibuyas, paminta, star anise, pineapple slice, pineapple juice, Sprite, at saka ketchup. Una, maglagay lang tayo ng mantika at igisa na natin ang ating sibuyas, bawang, tapos isunod na ang paminta at ang star anise. At kapag nagisa na itong mabuti, ilagay na ang Sprite. Tapos, isunod ang pineapple juice. At isunod ang ketchup. At ilagay din yung sabaw ng ating pineapple slice para hindi ito masayang. At haluin itong mabuti. Kapag nahalo na ito, ilagay na yung pata. Tapos timplahan pala natin ito ng brown sugar, mga 2 tablespoon of brown sugar. At lagyan din natin ito ng pineapple slice. At saka takpan. At i-pressure cook natin ito for 45 minutes to 1 hour. After 1 hour, ito na ang resulta ng ating hamonado. Mukhang malambot na ito. Kaya, ihain na natin ito. At nahain na natin ang ating hamonado, kaya papalaputin na natin ang ating sauce. Lagyan lang natin ito ng slurry or ito yung pinaghalong cornstarch at tubig. At lagyan na natin ng sauce ang ating hamonado. Kaya tingnan nyo ito kung gaano kasarap ang ating nilutong hamonado. Wapak na wapak sa sarap! Charan! Ito na ang ating pork hamonado ala kusinerong musikero. Happy eating!